Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tugtog saya kamatayon. Kagawan man ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radyo. I will be here. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pang paganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. TTX 500. Gina kanon. Ang ginabatsak ang ako na UTI kasakit gid sa ako niya baywang. Sa kadlaw kapila ka mag-inom sa DTX 500. Sa primero katatlo sa subong kadua na lang. Subong kamusta? Oy na halin sa nagday kami sa DTX 500 ay nigo ginabatsak. TTX 500. President Rodrigo Roa Duterte in our fight against COVID-19. Yung COVID-19 is here. It is a contagion. It has not reached the level of an epidemic in our assessment, and neither is it pandemic. We have the money to combat itong COVID na ito 19. We have, assure you, we have the money. We can defeat it. Hindi ito magtatagal. I am confident that we will survive this contagion. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Nagahalong ako sa mga isog nga bulong kay basi makatuga ini sang allergy gani sa sakit sang ulo kag hilanat. Para sa akon Biogesic, masaligan gid ang alagang Biogesic. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. No ouch ouch, walang hapdi. No ouch ouch, para pumuti. Walang ouch-ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. May kakaibang Kojic Depomitate para walang side effects na skin irritation o over-drying. Kojic na walang hapde. Wow, wow, ang White Rose puti. Oh, wow, wow, puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic na kinis, Kojic na puti. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hilan at ubo, basi flu na ina. Hilan at sikoni, bayo flu na ina. Kung sikon ubo, basi flu na ina.
make a person say, what good is my life? Kagkaron, sa kasugpon sa naton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa kasaysayan, relasyon. Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life.
Abi ko anay mapadako ko pang kwarta ko. Gali kay wa ay Kuya Bilin. Ikaw po, daog ka? Ano nga daog? Pwede man Nagpalapit gani ko di sa imo. Kay abi ko, nagdaog ka. Mangayo ko sa balato. Ano nga balato? Hoy, inugplitin na lang ang bilin sang kwarta ko pa uli, no? Hay, pareho gali kita, Miss Ay. Pero kung gusto mo, may kilala ako diri sa kasino nga nagapautang, Miss Ay. Pati gayunan ta ka. Base na kong interest. Don't worry. Gamay lang ang interest. Nakatilaw na akong hulam sa iya. Kaya mo na, Miss Ay. Pwede man. Kanami pa kung tani ihampang Gusto kong makabawi. Ugaling, wala na ko sang kwarta. Ay, tiko na mo sina, Miss Ay. Pati gayunon ko ikaw sa kilala ko nga nagapautang diri sa kasino. Bisan pila makautang ka sa iya. Basta, tinguhaon mo lang nga makabayad ka. Ha, Miss Ay? May kwarta ako po. Pero nabilin ko sa balay Bisan buwas, bayaran ko siya. Basta ha. Pati gayunan ta ka. Basta, bayaran mo gid buwas. Kag kung matrasar ka sa pagbayad, oras-oras, ang interes sa iya kwarta nga ginpahulam niya sa imo. Ano? Yes, Miss Ay. Amo silang kondisyon niya kung magpautang siya sa kwarta. Hindi na lang. Ha? Hindi na lang, Miss Ay. Hindi ka na lang mag-utang sa kilala ko, ha? Ay, sus po. Sobra-sobra man mag-interest ng kilala mong ina. Hindi na lang. Mapauli na lang ko. Ay, nadula ang gana ko sa paghampang. Ati okay lang, Miss Ay. Balik ka lang tibuas, ha? Kag magdala ka sa madamo nga kwarta. Ikaw, hindi ka pa magpauli? Karoon na lang, Miss Ay, hulaton ko pa ang baby love ko. Nag-text nga maapas siya kuno sa ako. Sige. Mauna ako po. Ate, sige. Hello, Miss Ay, ha? Ay, ang bot, kasiksi ba na sa imo, Wow na wow, kapigidya, Miss Ay. May korba pa. Oy. Inagid bala ang gusto ko sa imo po. Kahibalo kagid kung anong weakness ko. Correct, Miss Ay. Kanami akong tani ihampang. Wala akong makabawi. Sige lang. Mabalik na ako dili liwat. Kinahanglan, mabawi kong napirdi ko subong. Natakaan ako magtinir sa balay Nagadugang ang wrinkles ko. Nagaka-stress ako. Magsagad sang pamensar sa kung ano-ano. Ano pa maay ko nga himuon, ha? Agod na makakwarta ako sa dako. Oops! Oops! Hoy! Nagatana ka, no? Sorry, Miss Beautiful. Beautiful. Sorry, Miss Beautiful. Sorry, Gid. Okay lang. Nagatanga man ako, Ricardo Salazar. Miss Ivy Javier. Carding for short. Nice to meet you, Carding. Bawa. Amo man ako, Miss Ivy. Sus, gabi na ko kang nakakita, sexy ka, gwapa ba? Oh? Thank you. Pwede makapangayos ang number mo, Miss Ivy? Wapong lalaki na to. Mabukod ang lawas. Kag-angayan siya sa ginasuksok niya nga t-shirt. Fit kayo sa iya lawas. Kag makita gid nga maskulado siya. Sexy and beautiful kuno ako. Pati siya, nakadayaw man sa katahong ko. Pero ni ayhan siya nagapakasino. Well, kung pirmi siya nagapakasino, makita ay pakamiliwat na doha. Type ko, ang moreno. Type ko siya.
sa number sa babae nga nabungguan ko. Miss Ivy Javier. Maila siya sa akon. Pero sexy ka gwapa. Naghampang siya siguro diri sa kasino. Pero tigil ang kiay-kiay niya kayo na nga nagpalayo. Materialis pang babae nga to. Ay, Karting! Agi man eh. Po! Hoy, gwapo. Sa di na si Manny. Ay, kayo na pagaling hulat ko di sa iya eh. Ay, ambot, ah. Sa di na ito nagkadto ang jowa ko yaman. Ay, di ba siya may padidi nga lain? Ano? Joke lang ah. Pagkita ko to siya eh. Ginagutom na ko. Ay, dali ka ah. Masulod kita sa kasino. Bas ko na to siya sa may bakarat. Ati dali ka. Ay, gasakit ang tingil ko sa sapatos nga gutok na sakon. Nalapukan ako. Abi ko kung maanugid kami. Yan paporma pa niya ako. Gali kay. Palamukan niya ko niya sa guwa sa kasino. Pero di buwan na sa gabi ko subong. Tugod may nakita akong prospect. Pwede makwartahan. Piho nga madatong po. Ano?
make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream. Maayong gabi, ma'am. Si Andy? Kaina pa siya nag-abot, ma'am. Ato siya sa isa ka kwarto. Ano? Oo, ma'am. Ginpatinloan niya ang pihak ng kwarto. Dito siya nagtulog. May gani, wala sang istorbo. Manyapon ka, ma'am? Ay, hindi na lang. Busog ako. Ay, ang mga portahan, ha? Sikira sa maayo. Oo, ma'am. Nag-away siguro sila ni Sir Andy. Kay sa pihak ini nga kwarto nagtulog. Do kami man sang una ni Carding pa. Wala na siya makabalik diri. Kabay pa nga hindi na siya magbalik diri. Kabay pa. Sikiron ko na lang ang mga laksang portahan. Ginto yun na ako. Kanaming nagidhigda. Kapoy sa lawas ko. Kanaming nagitulog. Pulos ng drugs ang unod sa periodiko. Good morning, Auntie. Good morning, Audrey. Magpungko ka. Magpamahaw ka. Thank you. Milk or hot chocolate? Milk lang, Auntie. Okay. Anong tinamos? Kung gusto mong hot milk, magtimpla ka. May fresh milk man, kung gusto mo. Hot milk na lang, Auntie. Okay. Magtimpla ka na lang. Okay. Kamusta ang tulog mo? Okay, kita, Auntie. Sorry, kita. Natulugan ako sa mag-abot ka. Oo. May meeting abi ako lagi kantuan eh. Nagabihan gid ako. Amo pala, Auntie. Tulog pa si Angel. Adlaw na nagabugtaw. Gabi na nagatulog tungod nawilis ang hampang sang game sa cellphone. Naakigani sa sakon sang nakita niya nga ginkuha kong cellphone niya eh. Oo, Auntie. Ginhampak niya ako. Ano? Kada nakabisis niya ako nga ginhampak, Auntie. Amoy nang sabot kon mo? Yes. Wala siya ginsaway ni Mimi? Ginsaway man siya ni nang Mimi. Naluoy gani ako sa iya eh. Hindi iya man hungod nga hampakon ako, Auntie. Naintindihan ko siya. Audrey, salamat ka sa paghangop mo. Next time, maghalong ka na, Don't worry, Auntie. Okay lang kung si Angel ang magsakit sa hakon. Audrey? Naintindihan ko siya. Kag palangga ako siya, Auntie. Kag naluya ko sa iya. Audrey? Mimi, bantayan si Angel, ha? Hindi pwede nga manakit siya sa iban nga tao, ha? Maila ka si Audrey. Naka-intindi sa kondisyon ni Angel. Sorry, gid miss. Wala gid gani ako maguna-una nga kuhaon ni Audrey ang cellphone ni Angel nga natungtong sa kama eh. Abi niya nagkakatulog na si Angel. Wala kali. Pagdakop niya sa cellphone ni Angel, agod nga i-off ini. Nagbangon si Angel kag ginampak siya. Naglagog yung nampak ni Angel sa bot ko ni Audrey. Ginhambalan ko gani si Audrey nga amo sinang batasan ni Angel. Hindi siya gusto nga ginakuha ang mga gamit niya. Labi na ginang iya teddy bear. Naging bakal mo, miss. Kung opdanay sila ni Audrey, bantayigin sila, Mimi, ha? Oo, miss. Hindi ako gusto nga maihambal si Ivy sa akon.
Nga ginasakit sang anak ko, ang anak niya. Ho, miss. Ginabantayan ko man sila nga duha. Please lang, bantayigin si Angel. Ina pang nagkabasa na ina. Sa din ba si Luling? Si Aida? Day off niya subong? Nagpaulit siguro siya sa ila. Ay, kailinit. Gagahod. Luling? Luling! Sa din ka? Tanaw, bisagwa kung sinong nagabaser. Luling? Hindi ka mag-untat sa pagkuni ang baser kung hindi ko pagtanawon kung sino na. Pisteho. Wala igigin untat na pagtumok sang baser. Sino palang buwisit nga ini, ha? Dali lang, dali lang! Gusto na nga tumok sang baser! Buwisit! Ano ka... Ha? Ikaw? Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa ngaton matahong kag makatalanto kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon Radio!